Sabi sa ng makapangyarihang Diyos, ngayon ang panahon na aking inaalam ang katapusan ng bawat tao, hindi ang yugto na sinimulan kong hubugin ng tao. Isa-isa kong isinusulat sa aking talaang libro ang mga salita at kilos ng bawat tao, maging ang kanilang daan, sa pagsunod sa akin, ang kanilang likas na mga katangian at ang kanilang huling pag-asal. Sa ganitong paraan, walang uri ng tao ang makakatakas sa kamay ko at lahat ay makakasama ng kanilang kauri Ayon sa itinilaga ko, hinango mula sa ang salita ay nagpapakita sa katawang tao. Ang kalalagasan ng bawat isa ay natutukoy ay sa kakanyahan na nagmumula sa kanilang pag-ugali, at ito'y lang yung natutukoy na naaangko. Walang wala. sinuman ang maaaring magdala sa mga kasalanan ng iba. Walang wala maaaring humalili para tumanggap ng parusa ng iba. Ito ay tiyak. Mahal ang ng magulang, magulang ng anak, ngunit di pwedeng, pwedeng silang ang gumawa ng matuwid, matuwid na gawa sa, sa halita ng, ng anak. Mahal din ang anak ang magulang, magulang niya, ngunit di pwedeng siya ang gumawa ng, ng matuwid na gawa sa halita ng magulang. Ito ang kahulugan ng kung, kung gayo isa sa sukin ng dalawa, kukunin ang isa at ang isa iiwan. Dalawang babae ang magigiling sa isang gilingan, kukunin ang isa at ang isa sa iiwan. Hindi maaaring pagpahingahin ng mga tao, masasama din ang mga anak, batay sa malalim nilang pagmamahal sa mga ito. At, at hindi rin maaaring pagpahingahin, pagpahingahin ng sinuman ang kanyang asawang babae o lalaki bagay sa matuwid nilang pag-uugali. Ito ay isang administratibong patakaran. Walang sinuman ang maaaring ipukod. Sa taposan, ang matuwid ay matuwid, ay matuwid at, at ang gumagawa ng masama ay masama. Ay masama. Kalaunan, ang, ang matuwid ay papayanong makaligtas, habang ang mabagawa ng masama ay wawasakin. Silang ang mga manal ay mga, mga banal, banal hindi sila marumi. Ang maruming tao ay marumi at hindi sila nagtataglay ng kabanalan. Ang mga taong wawasakin ay paong masasama at ang makalilitas ay paong matutuwid. Kahit gumawa ng matuwid na ang mga anak ng masasama at kahit gumawa ng kasamaan ng magulang ng matuwid. Walang relasyon sa pagitan ng mag asawang ng at hindi nananalig. At walang relasyon ang nananalig na anak sa magulang na hindi nananalig. Sila, Sila ay dalawang hindi mag-aayong uri. Bago pumasok sa kapahingahan, ang ay, ay may mga mag-anak sa pisikal. Mag Ngunit pag nakapasok na sa kapahingahan ng sinuman, wala na siyang matatawag ng mga kamag-anak sa pisikal. Ang gawain ng Diyos sa mga huling araw ay pagsama-samahin ng tao ayon sa uri nila. Diyos ang nagsasabi ng kahihinatnan at patutunguhan ng bawat tao base sa ugali at kalikasan nila. Walang Tama. makapagbabago nun. At natutuko yun ang matuwid na disposisyon Niya. Tama. Tama. Gusto ng Diyos na tratuhin natin ang iba ayon sa salita niya at katotohanan. Di natin pwedeng pabura ng sino man base sa emosyon. Oo. Kahit na ang mga mahal natin sa buhay. Salungat yon sa katotohanan at pagkakasala sa disposisyon ng Diyos. Oo nga. May karanasan ako na gusto kong ibahagi. Tatlung kong ganun. Tatlong taon na ang nakararaan. Patapos na ang pagpupulong nun. Nang kausapin ako ng isang leader. Ang daddy mo, lagi niyang pinag-aaway. Ang mga kapatid, ginugulo niya ang buhay iglesia. Nagbahagi kami kasama siya, binalaan namin pero ayaw magsisi. Inireport ng mga kapatid na ginawa niya na yon dati sa ibang lugar habang ginagawa ang tungkulin. Mangangalap kami ng patunay tungkol sa mga ginawa niya. Kumabog ang puso ko nung narinig kong sinabi niya. Naisip ko, ganun ba talaga kasama yon? Pero naisip ko rin na habang nasa pagtitipon, ginugulong ni Dad ang buhay iglesia at ayaw sa katotohanan. Mm hmm. Di siya nagbabahagi sa salita ng Diyos at walang kinalaman sa katotohanan ng tinatalakay niya. Inaalis niya sa utak ng mga tao ang salita ng Diyos. Binanggit ko yun kay Daddy, pero ayaw niya talaga makinig sa akin at kung ano-anong palusot ang sinabi niya. Sinabi ko sa pinuno ng iglesia ang tungkol sa sitwasyon. Pagkatapos nun ay nagbahagi siya kay Daddy at ilang beses din siyang tinulungan. Ipinaliwanag niya kay Dad ang kahihinatnan ng pag-uugali niya pero di tinanggap ni Dad. Patuloy lang siya sa pakikipagtalo. Ayaw niya talaga magsisi. Tingin ko mas lumala ang sitwasyon dahil inireport na ito ng mga kapatid. Naalala ko yung dalawang tao sa iglesia na sinasabing masasama. Tinanggal sila dahil ayaw nilang isagawa ang katotohanan at laging ginugulo ang iglesia. Kung katulad nilang dalawa si Daddy, di ba dapat tanggalin din siya? Kung magkakatotoong tanggalin si Daddy, tapos na ang daan ng pananampalataya niya. Maililigtas pa rin ba siya? Dahil doon mas nagpanik ako. Naramdaman ko na parang may pumipiga sa puso ko. Kinagabihan, nahirapan talaga ako makatulog. Iniisip ko ang sinabi ng mga tao kay Daddy. Alam kong pinoprotektahan lang nila ang iglesia. Tama. Pinahahalagahan ang pagpasok sa buhay ng mga kapatid at naaayon yun sa kalooban ng Tama. Diyos. Alam ko ang ugali ni Daddy, kaya naisip ko kung dapat ko ba siyang isumbong sa leader. Naisip ko kung gaano niya ako, minahal at inalagaan ano bata pa ako. Pag nag-aaway, kami ng kapatid kong lalaki. Ako ang laging pinoprotektahan niya. Ako man ang mali o hindi. Kapag naman, malamig sa school namin. Magbibisikleta siya ng lampas anim na pumilya para dalhan ako ng kumot. Nasa malayong lugar nun si Mommy. Kaya madalas, si Daddy ang nagluluto at nag-aalaga sa akin. Habang iniisip ko yun, hindi ko mapigilang maiyak. Naisip ko, ang Daddy ko ang nagpalaki sa akin. Kung ilalantad ko siya at nalaman niya yun, baka sabihin niyang wala akong konsensya at walang puso, hindi ba? Paano ko siya haharapin sa bahay pagkatapos ko siyang ilantad? Isinulat ko ang tungkol sa pag-uugali ni Daddy pero di ko maituloy. Naisip ko, paano kung isulat ko ang lahat ng alam ko tapos patalsikin siya? Ay, huwag na nga. Hindi ko na isusulat. Gusto kong makatulog ng mahimbing para makatakas sa realidad, pero hirap na hirap ako. Hindi ako mapalagay. Nakukonsensya talaga ako. Hindi magandang pag-uugali niya ngayon. At may konti akong alam sa mga ginagawa niya dati. Kung kinimkim ko lang 'yon parang tinago ko ng katotohanan, di ba? Gulong-gulo talaga ang kalooban ko. Kaya naisip ko magdasal sa Diyos. Dasal ko, Diyos ko. Alam ko pong ilan sa mga kasamaan ni Daddy. At kailangan kong panindigan ang gawain ng iglesia at maging totoo sa kung anong alam ko. Pero ayoko pong gawin yun dahil patatalsikin siya. Diyos ko, gabayan mo ako para maisagawa kong katotohanan at mapanindigan ang gawain ng iglesia. Tama. Tama. Napayapa ako pagkatapos kong magdasal. Tapos binasa kong salita ng Diyos. Sinasabi niyong isinasaalang-alang niyo ang pasani ng Diyos pero sino ba talaga ang nagsasaalang-alang? Tanongin mo ang sarili mo na isaalang-alang mo ba ang pasani ng Diyos? Kaya mo ba na maging matuwid para sa Kanya? Kaya mo bang tumayo at magsalita para sa akin? Kaya mo bang isagawa ang katotohanan ng buong tatag? Malakas ba ang loob mo na labanan ng lahat ng gawa ni Satanas? May sasantabi mo ba ang emosyon mo at mailalantad si Satanas para sa katotohanan ko? Kaya mo bang pahintulutan ang aking mga intensyon na matupad sa iyo? Naihandog mo na ba ang puso mo sa pinakakritikal na sandali? Isa ka ba sa mga gumagawa ng aking kalooban? Itanong mo ang mga ito sa sarili mo at isipin ang mga ito na madalas. Lahat sila ay nabubuhay sa emosyon. Kung kaya't di iniiwasan ng Diyos ang isa man sa kanila at inilalantad ng Diyos ang mga lihim na nakatago sa puso ng buong sangkatauhan. Bakit mahirap sa mga tao na humiwalay sa emosyon? Sa paggawa ba nito ay nalalagpasan ng konsensya? May sasakatuparan ba ng konsensyang ang kalooban ng Diyos? Matutulungan ba ng emosyon ng tao na malagpasan ng kahirapan? Sa mga mata ng Diyos, emosyon ang kanyang kaaway. Di ba ito malinaw na nakasaad sa salita ng Diyos? wala akong sagot sa mga tanong na ito sa salita ng Diyos. Alam kong hindi hinahangad ni Dadang ang katotohanan. Ginulo niya ang pagtanggap ng iba sa salita ng Diyos. Wala siyang pinakinggang pagbabahagi. Hinusgahan ng mga tao at naghasik siya ng alitan. Pero dahil sa emosyon ko, nalimutan kong nagulo pagpasok sa buhay ng mga kapatid. Ayoko lang na magtapat doon sa pinuno para protektahan si Daddy. Hindi ko isinagawa ang katotohanan at hindi isinaalang-alang ang kalooban ng Diyos. Naisip ko yung dalawang taong tinanggal no ng iglesia. Ayaw nilang isagawa ang katotohanan at ginulo ang iglesia. Kaya nagalit ako. Inilantad ko ang kasamaan nila. <sighs> kaya ba't di ko magawang maging matapat sa pagsusulat ng ugali ni Daddy? Nakita ko na hindi ako tapat na tao at hindi patas. Hindi ko isinagawa ang katotohanan o pinanindigan ng iglesia. Sa harli pinagtakpan ko ang Daddy ko dahil sa emosyon ko. Kinalaban ko ang katotohanan. Di ba't pagpanig yun kay Satanas at pagkalaban sa Diyos? Mm. Natauhan ako. Kaya nagdasal ako sa Diyos. Ayoko na magpadala sa aking emosyon. Gusto kong maging tapat pagdating kay Daddy. Mm. Tama. Lama. Pagkadasal ko, inalala kong ilan sa mga kasamaan ni Daddy. At isa-isa kong inilista. Habang naglilingkod bilang gospel deacon, naging mapanghusga siya kay Brother Zhang. Siya ay hinusgahan at minanilit ni Daddy sa harap ng mga kapatid. Naapektuhan si Brother Zhang at naging negatibo ang lagay. Pinakitunguhan ng leader si Dad, pero ayaw niyang makinig. Nung sinabi ng mga kapatid ang isyo sa kanya, hindi niya tinanggap ang mga yun. Lagi siyang nakatuon sa kamalian ng iba. Lagi niyang sinasabi, ilang taon na akong nananalig, alam ko ng lahat ng yan. Nung nakita niyang aktibo ko sa tungkulin ko, hinimok niya akong mag-asam ng mga makamundong mga bagay. At puro negatibo ang sinasabi niya para mawalan ako ng gana sa tungkulin ko. Noon nasangkot siya sa isang car accident, pinuntahan siya ni Brother Lin at nagbahagi sa katotohanan at kailangan daw niya magnilay-nilay. Pero hindi niya kinawa ibang sinabi niya sa tao. Nagkalat ng chismis si Daddy. Pinalabas niya kinutsa siya ni Brother Lin. Yun ang dahilan kaya hinusgahan ng mga kapatid si Brother Lin. Natigilan ako at nagalit habang iniisip ang lahat ng yon. Naisip ko, si Daddy pa talaga to? Hindi ba masamang tao to? Lagi kong inakalang sa mga taong nananalig siya at nagpapalaganap ng ebanghelyo ay kaya niya magtiis at maghirap. Naantig ako sa kung ano siya sa panlabas. Akala ko, totoong nananalig si Dad. Kaya hindi ko binigyang pansin ang pag-uugali niya. Masyado akong naging hangal at bulag. Ngayon, labis ko nang pinagsisisihan ng pagpapadala sa emosyon at pagprotekta sa kanya. Tapos nabasa ko sa salita ng Diyos. Yaong mga nagbubulalas na makamandag na pananalita sa iglesia, yaong mga nagkakalat ng chismis, nagpapasimuno ng kaguluhan at nagbubukod-bukod sa mga kapatid, dapat silang itibalag sa iglesia. Ngunit dahil ngayon ay isang naiibang panahon ng gawain ng Diyos, hinihigpitan ng mga taong ito sapagkat nahaharap ang mga taong ito sa tiyak na pag-aalis. Yaong mga ginawang tiwali ni Satanas ay may tiwaling disposisyon. Walang taglay ang ibang tao kundi mga tiwaling disposisyon. Habang ang iba naman ay hindi kagaya nito. Hindi lang ginawang tiwali ni Satanas ang disposisyon nila, ngunit lubharing naging malisyosong kanilang kalikasan. Hindi lang inilalantad ng mga salita at kilos nila ang kanilang tiwali at satanikong disposisyon kundi sila mismo ang totoong jablo na si Satanas. Ginagambala at ginugulo ng pag-uugali nila ang gawain ng Diyos. Pinahihina nito ang pagpasok sa buhay ng mga kapatid at sinisira nito ang normal na buhay ng iglesia. Sa malaot madali, kailangan mapalaya sa mga lobong ito na nakadamit tupa. Ang saloobing walang pagpapatawad, saloobing tumatanggi ang dapat na pairalin sa mga kampo ni Satanas. Ito lamang ang pagtayo sa panik ng Diyos at iyaong hindi makagagawa nito, ay naglulublob sa putik kasama si Satanas. Amen. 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 Taliwas ang pag-uugaling didad sa salita ng Diyos. Hindi lang ordinaryong tiwaling disposisyon ang pinakita Niya, kundi isang malisyosong kalikasan. Masigasig Siya sa panlabas at kayang magpakahira para sa tungkulin Niya, at magpalaganap ng Ebanghelyo kahit na inuusig. Pero di Niya kayang tanggapin ang katotohanan. Inilantad ng mga kilos niyang tuso at malisyoso niyang kalikasan. Isa siyang masamang tao. Napanig kay satanas, kaya dapat siyang itiwalag. Amen. Tama. Kahit anak niya pa ako, mali magpadala ako sa emosyon. Kailangan kong tumayo sa panig ng Diyos at itakwil si satanas. Mm -hmm. Naisip ko ang mga kapatid sa grupong pinamumunuan ko na walang alam tungkol kay dad. Dapat ako magbahagi sa kanila at ilantad ko si dad para hindi na sila maloko ng dad ko. Pero, labis akong nag-alala. Nanalig ang ilan sa kanila dahil sa daddy ko. At maganda ang relasyon nila kay dad. Kung ilalantad ko siya, sasabihin nilang wala akong konsensya at puso, hindi ba? At kapag itiniwalag siya at nawala ng pagkakataong maligtas, siguradong masakit yun para sa kanya. Labis ko yung ikinalungkot at nawala na ako ng ganang magbahagi. Hindi ako nakatulog sa kaiisip nung gabing yon. Naisip ko kung hindi ko ilalantad ang kasamaan ni Dati at malilin lang niya mga kapatid at papanig sa kanya, sigurado magiging masama rin sila. Kung hahayaan ko lang sila na mailigaw at di ako magbabahagi, pinapahama ko sila, di ba? Dahil doon, sinisi ko sarili ko. Kaya nagdasal ako sa Diyos. Diyos ko, ang dami ko pong inaalala ngayon. Palakasin niyo ako at ang pananampalataya ko. Gabayan niyo ako maisagawa ang katotohanan at mailantad ang masamang taong ito. Amen. Amen. Tapos binasa ko ang mga salita ng Diyos. Sa salita ng Diyos, paano ba dapat ratuhin ang taong isa't isa? Mahalin ang mahal ng Diyos, kamuhian ang kinamumuhian Niya. Iyon ay ang mga mahal ng Diyos na naghahabol ng katotohanan at gumagawa ng kalooban Niya. Sila ang dapat mong mahalin ang di gumagawa ng kalooban ng Diyos, namumuhi, sumusuway sa Kanya at kinasusuklaman niya, ay ang mga dapat din nating kasuklaman at tanggihan. Ito ang hinihingi ng salita ng Diyos. Sabi ng Panginoong Hesus sa kapanahunan ng biyaya, sino ang aking ina at sino-sino ang aking mga kapatid? Sapagkat sino mang gumagawa ng kalooban ng aking ama ay siyang aking kapatid na lalaki at babae at ina. Umiral na ang kasabihang ito noong kapanahunan ng biyaya at mas lalo pang angkop ngayon ng salita ng Diyos. Mahalin ang mahal ng Diyos, kamuhian ang kinamumuhian niya, tahasan ito. Ngunit madalas na hindi napapahalagahan ng tao ang tunay na kahulugan ng mga ito. Kung isinumpa ng Diyos ang isang tao, ngunit sa panlabas ay tila mabuti naman siya. O kung magulang mo siya o kamag-anak, maaaring hindi mo magawang kamuhian ng taong iyon. At maaari pang nagkakapalagayan kayo ng loob at malapit sa isa't isa. Balisa ka pag naririnig mo ang ganun mula sa Diyos. At di mo mapatigas ang puso mo sa taong iyon o iwanan siya. Ito ay dahil may kinaugali ang pagkaunawa na gumagapos sa iyo. Iniisip mo na kung gagawin mo ito, magagalit sa iyong langit, parurusahan ka ng langit, at isasantabi ka pa ng lipunan at kokondenahin ka pa ng ibang tao. Higit pa ng mas pragmatikong problema ay dadalhin niyo ng konsensya mo. Nagmumula ang konsensyang ito sa itinuro sa iyo ng mga magulang mo o impluensya ng kultura ng lipunan na nagtanim ng ganoong ugat at paraan ng pag-iisip sa kalooban mo, upang hindi mo maisagawa ang salita ng Diyos at magawang mahalin ang mahal Niya at kamuhian ang ayaw Niya. Subalit sa kaloob-looban mo, alam mo na dapat mo silang kamuhian at tanggihan. Dahil nagmula sa Diyos ang buhay mo at di ibinigay ng mga magulang mo, dapat sambahin ang tao ang Diyos at ibalik ang sarili Niya sa Kanya. Bagamat pareho mong sinasabi, at iniisip yun. Sadyang hindi ka makapagbago. At sadyang hindi mo yun maisagawa. Alam mo ba kung ano ang nangyayari dito? Ibig sabihin nito na igapos ka na ng mga bagay na ito na mahigpit at lubusan. Ginagamit ni Satana sa mga bagay na ito upang igapos ang iyong saloobin, ang iyong isipan at ang iyong puso. Upang di mo magawang tanggapin ang salita ng Diyos. Ganap ka ng napuspos ng na mga ganong bagay hanggang wala ka ng puwang para sa salita ng Diyos bukod dito kung susubukan mong isagawa ang salita niya. Magkakabisa ang mga bagay niyon sa loob mo. At gagawin kang di umaayon sa salita niya at mga hinihingi. Sa gayon ay hindi ka makakawala sa mga buhol na ito at di makalalaya sa pagkagapos na ito. Sa tulong nito, naintindihan ko na. Ang hinihingi sa ating prinsipyo ng Diyos ay mahalin ang minamahal niya at kamuhian ang kinamumuhian niya. Yaong nagmamahal sa katotohanan at kayang gawin ng kalooban ng Diyos ang dapat tratuhin na may pagmamahal. Habang yaong galit sa katotohanan at tumatanggi sa Diyos ang dapat kamuhian. Ito lang ang gawain ayon sa kalooban amen, ng Dios Diyos. Pero lagi akong nagpipigil ng emosyon ko pagdating kay Dad. Pinagtakpan ko ang aking ama. Hindi ko nagawang masuklam sa ayaw ng Diyos. Dahil yun sa pagkaunawa ni Satanas na uh, mas matimbang ang dugo kaysa tubig. Di patay ang tao, paano siya magiging malaya mula sa emosyon? di ko makilalang mabuti. Naisip ko na hindi makatuwiran kung ilalantad ko ang kasamaan ni Daddy. Natakot akong kondenahin ng ibang tao. Para lang maprotektahan ng kapamilya, di ko pinanindigan ng katotohanan. Di ko inisip ang gawain ng Diyos at ang pagpasok sa buhay ng mga kapatid. Naging masama ako at di ko pinahalagahan ng aking kapwa. Tama. Pinigilan ako ng lumat masasamang pagkaunawa na isagawa ang katotohanan. Pumanig ako kay tanas sa tinanggihan ng Diyos kahit na hindi ko binalak yon. Sa katunayan, di kailanman sinabi ng Diyos na dapat tayo maging maingat sa pakikitungo sa mga demonyo. Di rin niya sinabing imoral ang pagtanggi sa mga mahal sa buhay na kampo ni Satanas. Tama. Mm -hmm. Sa kapanahunan ng kautosan, namatay sa kalamidad ang mga anak ni Hob na di nananalig sa Diyos. Pero di siya nagreklamo sa Diyos tungkol sa mga anak niya nang dahil sa emosyon. Sa halip, pinuri niya ang Diyos. Tama. Si Pedro, sa kapanahunan ng biyaya, ay hinadlangan ng mga magulang niya na manalig. Kaya naman iniwan niya ang mga magulang niya. Iniwan niya lahat para sa Diyos, kaya nakamit niya ang papuri ng uh -huh. Diyos. Dahil sa mga karanasan ni Nahob at Pedro, naintindihan ko ang hinihingi ng Diyos na mahalin ang mahal niya at kamuhian ang kinamumuhian niya. Salamat, Salamat sa, sa Diyos. Diyos. Tapos nagbasa pa ako ng mga salita ng Diyos. Sino si Satanas? Sino mga demonyo? at sino ang mga kaaway ng Diyos kung hindi ang mga kumakalabang hindi naniniwala sa Diyos? Hindi ba sila ang mga tao na suwail sa Diyos? Hindi ba sila yaong nagsasabing naniniwala ngunit kulang sa katotohanan? Hindi ba sila yaong mga naghahangad lamang ng na mga pagpapala ngunit hindi makapagpatotoo sa Diyos? Nakikihalubilo ka pa rin sa mga demonyong yun ngayon. At nakokonsensya ka sa kanila at minamahal mo sila Ngunit pagpapaabot ito ng magandang intensyon kay Satanas, di ba? Hindi ba isa itong pakikipag-ugnayan sa mga demonyo? Kung kaayon ka sa mga yon na kinamumuhian ko't di sinasang ayunan at may pagmamahal pa rin o personal na damdamin sa kanila, hindi ba ikaw ay isang suwail? Hindi mo ba sadyang nilalabanan ng Diyos? Ang ganito bang tao ay nagtataglay ng katotohanan? Kung nakokonsensya ang mga tao, sa mga kaaway ang mga demonyo ay minamahal at kinaaawaan si Satanas. Hindi ba't sadya nilang inaabala ang gawain ng Diyos? Oo. Pagkabasa ko nito, nabalis ako ng labis at nakonsensya. Alam kong ayaw ni Daddy sa katotohanan. Di siya tumigil sa panggugulo sa iglesia at masama ang kanyang kalikasan. Pero nanatili pa rin akong tapat at mapagmahal sa Kanya. Prinotektahan ko pa nga siya at pinagtakpan. Hindi ba't yun ang sinabi ng Diyos na Pagpapaabot ng magandang intensyon kay satanas at pakikipag-ugnayan sa mga demonyo. Di ba't sinasalungat ko ang Diyos at ginugulong gawain ng iglesia? Tama. Sa tahanan ng Diyos, katotohanan at pagkamakatwiran ng namamayani, ang lahat ng puwersa ni satanas, lahat ng masasamang tao at Antikristo ay hindi maaaring manatili. Dapat silang alisin ng Diyos at tanggalin sa iglesia. Natutukoy ito ng matuwid na disposisyon Tama. ng Diyos. Pero pinagtakpan ko ang isang masamang tao para manatili siya sa tahanan ng Diyos. Kinukonsinti ko ang masamang tao na guluhin ang buhay iglesia, di ba? Tinulungan kong isang kaaway na kalabanin ng Diyos. <sighs> sa paggawa noon ay parurusahan ako ng Diyos kasama ng masamang tao. Natakot ako sa napagtanto kong ito. Walang kinukonsinting pagkakasala ang disposisyon ng Diyos at mapanganib ang pagtatakip sa masasamang tao dala ng personal na damdamin ayoko nang kumilos base sa damdamin ko. Kahit ama ko pa siya, dapat kong isagawa ang katotohanan, mahalin na mahal ng Diyos at panindigan ang interes Niya. Amen. Tapos ay, nagpunta ako sa pagtitipon mm -hmm. at inilantad ko ang katotohanan tungkol sa kasamaan ni Daddy. Mm -hmm. Yung mga kapatid na iniligaw ng Daddy ko ay napagtanto na ang diwa ng aking ama. Kalaunan, naglabas ng notice ng pagtitiwalag ang iglesia binasa ko kay dad ang notice at tinalakay ang kasamaan niya. Nagulat ako nung sinabi niya na matagal ko nang alam na ititiwalag ako. Nanalig ako sa Diyos para lang sa biyaya, kung hindi tumigil na sana ako sa pananalig. Nang nakita kong walang intensyong magsisihan daddy ko, nalaman ko sa puso ko na tuluyan ang nalantad ang masama kalikasan. Tama. Pagkatiwalag kay daddy, wala nang nanggulo pa sa iglesia. Sa mga pagtitipon, di na nagagambala ang mga kapatid pang nagbabahagi. Naglingkod sila gaya ng dapat at nagkabunga na rin ang buhay iglesia. Nakita ko na pagka makatuwiran ang namamayani sa tahanan ng Diyos at pag isinagawa natin ang katotohanan, masasaksihan natin ang pagpapala ng yes. Diyos. Tungkol naman kay Daddy, pinalaya ko ang sarili ko sa personal kong damdamin. Isinagawa ko na ang katotohanan at sinuportahan ng iglesia. Nangyari ang lahat ng ito sa tulong ng paghatol ng salita ng Diyos. <laughs> Salamat, Salamat sa, Diyos. sa Diyos. Salamat sa Diyos. Nakabuti yeah. talaga sa Tama. Ka.